What is up sa inyo mga amigo? Welcome back sa atong YouTube channel. So, it's been a while since my last vlog. O kabihira pod na ako to siya na upload mga amigo. Today is December 29. So, katong akong gi-upload kabi December 28. Mao tong akong last ride sa Pantukan. Last month pa to, November. So, this day natay rides gihapon karon pero nagpaabot pa ta sa atong mga kauban. Tuwa pa sila sa Tandag karon nagikan sa Tandag among lugar. So ako na ako diri sa Bayugan, diri na ako magatang sa ila. So we're heading to Claveria I think. So wala ko kabalo kung gid mi padung. Kaya nga ilang gingon mag Claveria daw pero duda ko ana kay scam ra ba kayo na sila. So sa karong adlaw tamang waitings lang ta diri. So chilling ra ta nato sa Shell. Kaya diri man daw sila magpatubil. So atang-atang ra ta diri mga amigo. So update ra taon niya kung unsa may mahitabo. So by the way, this is gonna be my year-end ride. So hopefully next year magubal paghihapon ta sa masunod na ako ng mga biyahe mga amigo. So random ra gihapon update ra taon niya. Bye bye. One eternity later. So update mga amigo. So nag-chat ako mga kauban nga namaho pa man dai sila dito. So kita taro dire yung pas mo. So time check kapit na alas 9 mga 8:40 na siguro ron. So pamahaw sa ta dito kumpiyansa ha. Awa grabe kalangay. So pa-sponsor sa ta si Jollibee ron. Bitaw ay delete sponsor ni Jollibee. So pamahaw ta dire. Dira may dul-dul na kananan. So paigo sa ta sa atong kaugalingon dire kay wa may nagmahal. So mamasa ta. Doon na tarang sa Jollibee. Dahil bida ang saya. Di na nga mapakali. Halika na, tara na. Doon na nga ang punta. Labas lahat ng ngipin. Sumasayaw sa tuwa. Ganyan ang feeling kapag bida ang saya. Bida tayo. San bida ang bata. Sa Jollibee na tayo. Mas matunog, mas masaya. Sa Jollibee na tayo. Wala nang iba. Sa Jollibee, bida ang saya. Bida ang saya. Dito lahat ay idol. Dito lahat bida. Pinagsama. Lame kayo! So we're back on the road now mga amigo. Nag-chat akong kauban na daw sila sa Shell sa atong kitambayan kay Ina. So apas na dito karon. Siguro patubil na lang po siguro ko. So let's see how it goes mga amigo. Ay nara sila. So dito na siguro kung patubil sa butuan. Ako straw ni gamit ton 2 weeks daw ka. Oy kwarta. Kasi may sino ba dan? Oy, kita ko kwarta. Ako na ni. Ako yun. Wow! Ang mga ba na budget? Nga ni buutan ko. Woo, God bless me. Tumahimik ka! Ha? So let's go mga amigo. We're now heading to Butuan City. So siguro dito na may maniod to kaya alas 10 na hapit. So God bless our rides. Hopefully madisgrasya Ginoo. So ride safe mga amigo.
Sana all special. Say hi to my vlog. Say hi to my vlog. Ah. So, bago yung motor mga amigo. Hilas kayo. Okay kayo. Hilas kayo si Brembo, gikan sniper. Please subscribe. Back on the road mga amigo. Ay, pa daya ito mga kaiban sa atbang. Pampa dito. Paliwawa. So, cleared area. The riders. A few inches later. So we are now back on the road mga amigo. Legit na ni. Medyo na ako natagamay kay may gihulatan pa nila. Ang abo po duban. So ana dito tulok ka buhok sila. Nagulan na pod. So nindot kayong panahon no. Woo! Pagtay nga ni permente. So ana. So paunahon nato sila gamay. Tapay doha. So okay, let's go. So naata karon sa diversion road mga amigo. Dito nilusot sa kuan, bagong atulay ng Butuan City sa Macapagal Bridge. So para grabe na ilang dagat ato nang kapason. Let's go. Woo! So what is up sa inyo mga amigo? So update na kami karon diri sa Buena Vista. Nagpawala isang gadali. Challenge lang kami diri. Di sila mga tuloy ko sa Claveria mga amigo. So battery check 11% pa lang. Kapit na ni Malubat. So quick update lang ni mga amigo para sa atong rides karon. So na nato mga kauban ron diri. So kauban lagi ako nato si Brimbro. So subscribe. Garbuso na siya kay naka R15 na siya karon, wala na siya sniper. Oh my God! Wow! So mga amigo, ato lang ni charge si kadali atong camera kay medyo papatay na ni. So update taon niya kung sa may mahitabo ron. So mara to.